Iras. Maraming salamat sa ating group recovery. Ayan, maraming salamat, Barangay Manhipo.
Number 5, sa pangawin po yan, Kapitan Henry De La Torre and sa third one, Jude De La Torre. Ayan, so ating po bigyan ng daan. Ayan, bigyan po natin ang daan. As we exit po sa ating pong corridor. So, Di
There you have it, Barangay Layug, Utya.
sa barangay Poblasyon. Siyempre, sa pangunguna yan, ilang tayo ay isang may At syempre kasama rin ang kanyang SK chairman.